Tulungan na kita. Good morning. Seryoso. Ano yan? Ano yan? Susi. Susi. Ano sa English? Kiwi. Key. Bakit bulol ka sa susi? Sabi mo, susi. Siso. Hindi. Wala ko siya. Bakit siso? Pero siya nagkagal ka. Kaya tingnan ko. Salita ka na naman bilis-bilis. Bilis-bilis magsalita. Mabilis ako. Opo. Dandahan lang. Kausapin Okay. Anak, alam mo, may ginagawa si Jesus na pwede mo rin gawin ngayong araw. Gagawin, magsakripisyo. Paano? Minsan, napagod si Jesus. Galit At ka. gusto na niya magpahinga. Pero nung kailangan siya ng mga tao, nagsakripisyo siya. Hindi na siya nagpahinga. para makatulong sa iba. Tama? Hi guys. Hello. Talit tayo ng buhok. Tomato tapos yung galamansi kasi tuyo. Okay, magluto tayo. Magluto si Manay. Ay, isa na ito anak. Si Papa. Oh, tapos na po siya. Papa. Ay, mga sikat meron siya. Opo. Dinalan ko kanina. Pero may nakita kong energy. Thank you sa pagiging maalalahanin kay Papa. Alright. Mag-behave ka, okay? Tapos, pagkatapos mo inumin to, maliligo ka na. Ang ingay ng aso. Hello. Balat ko ako ng sibuyas. Para magluto na naman si Manay. So, tanghali na. Ito yung routine ng buhay nanay. May batang sisilip-silip. Pumunta ka nga rito.
Ito yung routine ng buhay ko, guys. Magluto sa umaga, linis-linis ang bahay, tulong sa shop, magluto, at pagkahapon luto, luto-luto, magturo ng module, walang katapusang module. Bebe, maligo ka na, nak. Para maayos na kayo pag gumagawa ng module. Bilisan nyo na po. Natapos naman yung buong araw. Para may magawa kayo. Marami pa yung mat mo? Ha? Konti na lang. Bilis na. Bukas mag-submit na naman. Pag bumibili ako, guys, ng manok sa palengke, pinapachop ko na sa kanila kasi yung kutsilyo namin mapurol. Tatlo yung kutsilyo ko, puro mapurol. Ano bang nangyayari? May kanin na. Hi. Yo. Kagulat. Janberg! Janberg! Update! Janberg! Sa taas bibili maanak. Nayabot. Hey! Ah. Ano sa taas? Ganito ako magluto, guys, ng may mga sabaw-sabaw na ulam. kahit ano basta may sabaw, ilalagyan ko ng malunggay. Magsabaw ako ng isda, kahit magluto ako ng tinulang manok. Ngayon sinigang, mayroong malunggay. Kung ano-ano lang nakukuha ko sa paligid na pwede isahog o ihalo, pwede na yon para hindi na bumili. Para tipid. Naglagay ako ng kamatis sa akin niluluto. Kaso, medyo ano pa siya. Na green. Ayan. Hindi na ako bibili sa labas. Alin? Mas bili ako lapis ni Janberg. Magmask ka? May mask ka ba? Oo nga pala. Baka wala na kayong papel. Libro pa? Okay.
Pa, dakulo ang lubi-lubi, oh. Lubi-lubi. Oo. Hindi, baba! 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 Malis kita pa, kuya. Eh, hindi, ito! Itong bin! Dala na, kuya mo. Bean. Itong bean. Lang. Ito, anong iba? Ano pa to? Ayan. Ito, di pa matupad. Mga bean. Sabi ni Janbert, mga bean. Ito, meron na ba mama na masira dito na sa mga branches? Ito baga papa ang ano, paminta. Ayun oh. Yung mga ano. Kaso mataas, ba? Ah, hindi pwede na yan oh, paminta pa. Kaso oo. Okay, natilim mo to. Ginagawa mo diyan. Bilo-bilo yung saan ni Janbert na dati. Bilo-bilo. Bilo-bilo. Ano ba ito anak? Ay, mama! Yung anong alcohol. Pwede naman ito alcohol. Tubig na yan. Araw! Tinusok mo ako sa kamay. Si ano naman bang tusok ko na Kasi ako? may nakatusok ka sa may ano. Bakit? Baka meron dito kung ano. Hindi, wala naman. Pero pag lang na paano yun. Dati yung Saturday, din nag-ano sa kamay ko. Di lang natusok lang. Bean. Anong tawag dyan pa? Tuldok. Tuldok. Ha? Karyolis. Hey guys. Good afternoon. Hapon na po. Anong oras na ba? 4:46 na ng hapon. Kuya Bert po. Kuya Bert. Yun ako. Ha? Sira ng aking mga pinangayaman. Nagkakaroon mo. Daw nila ako na. Opo. Na-accept ko na po. Marano kang pagpaprint? Ano po ito? Plain man lang. Iyo po. Dos lang po. Bali 4. Duwang ano po ito.